Ano naman? Magpapakin ng magpapakin yun yung sugat mo kasi para gagaling na yan. Galing ah. Ano, may malaking lamok. Okay. Dito na. Hanap-hanap ako kung ba't ano na mo. Dito na nga. Ay, paste na. Ano ba si Jun? Ito isa. Dahil sa Jun. Ay, wait na tayo. Uy, shoutout sa 4 viewers. Biboy TV, shoutout sa'yo. Saan kaya shoutout sa'yo? Musta?
Ngayon lang na gano'n, live. Pauwi ko lang galing palengke. Nagtinda man si Waray. Okay naman. Siya na, di ako nakapasyal sa live mo ah. Sauce, anong sauce? Plus 1 ka sa akin, Sangkay. Hindi pala ito nadidikit sa'yo. Ayun. Five viewers at 4 thumbs up, may galab siya. Kumusta ang dollar natin dyan? Ayun. $17 pa lang. Hindi man ako naglalag kasi. 8 viewers, oh, shoutout sa inyo. Minsan lang mag-live Sangkay. Bisi-bisihan. Ikaw, kumusta yung dollars mo? Sumahod ka na? Sumahod ka na ba Sangkay? Ay. Ayun. Ano nang ginawa mo sa kamay mo? Ano nang ginawa mo? Wala, dito. Ano yan? Ano yung waka mo? Bait? Gusto sa dito ko nalalaman. Okay mo. Wash your hands. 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 Wala na. Tama na. Punas kamay. Hindi natanggal. Ayan na. I see? I see? I see? I see your hands? I see! Sabi nga, pupunasan ito. Ano ba yung hinahawakan mo? Punta talaga eh.
Yes. Yan yung susi. Alagad ni Joey, shoutout sa iyo, Sangkay. 4 viewers at 5 thumbs up ng live shoutout. Kumusta? Labas mo nga yung ano, yung mga training. Salamat sa thumbs up. 4 viewers at 5 thumbs up, shoutout sa inyo guys. Salamat sa pagpasyal. Nilalim niya. Sa palengke lang, nandun sa JJ sa taas. Ano mo lang mo? Nandun kay Mama Lamo sa Jingjing. Wala na lagay. Dito tuloy sa ito ka yung pala doon. Ito kaya yung iba nito. Ito yung iba doon. Maraming ano maki-maki yan. Ito din yan. Di ba nilalaro nila? Isa. Wala na iba din dyan. Okay lang na ito. Thumbs up boss, shoutout mine channel, shoutout. Busy pa ang Kigol Diri. Anong busy pa kaya ang Kigol Diri? Shoutout mine channel. Naka-live ka ba? Oh, sa akin 12 lang ah. 12 lang. Hindi, sumahod ka na nakaraan. Ng January. Malaki sinahod mo Sangkay. Yung channel, salamat. Huwag mo ano yun yan ha. $299? Anong 299? Ah, kulang $300. Sangkay? Sana all, malaki. 5 viewers at 6 thumbs up. Shoutout sa inyo guys. $200. Wow, congrats. Mga 10,000 din yun. Malaki dun. Malaki yung Sangkay. $200. Sinahod mo. Ito naman pa. For viewers, shoutout po. At 6 thumbs up. Agad ng mukha ko. Nakakainis. Lamos lang ko.
Good. Bakit nakakainis? Yung mukha ko nakakainis. Haggard. Five viewers, shoutout po sa inyo. Ano gagawin ko dyan? Ala ka dyan. Ayun na. Ayun na. Ang ginawa mo rito? Ginawa mo sa elephant mo. Nawala ng ulo. Ito wala ng ulo to. Pinutol mo yung ulo na? Three viewers, shout out, and 6 thumbs up. Shout out sa inyo guys. Sasanla ko muna to, oh. Sino may gusto? Sanla ko muna to. Elephant. Yan. Art yan. Art yan. Diyan, pumaka ka dyan. Diyan. Dito na. Saan? Saan galing? Ha? Hoy, saan galing? Elephant? Ang gagaling. Ha? Hmm? Get this one up. And this one. Kung saan ka kakain? Walang ilaw dyan. Dito, dito. Dito ka, kakain tayo. Nandiyan, halika. Inside. Inside. Kumain sa loob. Dali mo rito, dali mo. Nandiyan sa Diyan labas. ka na lang. Oh, ayan na nga. Bumalik ka na, bumalik ka na dun, bumalik ka na dun. Bumalik ka na dun. Iyak ka pa. Kumain ka na dyan. Ayun mo yan. Idunat ka pa dyan, oh.
Doon sa malaki. Baka na doon ako. Ayun na lang. Buksan mo. Pupunta ka rin sa plastic. Kawakan ko lang kayo. Una na, ganyan. May labas sa plastic nga. Hold that one. Okay. Pupunta ka rin sa plastic. Uy, dami namang tao. Miguelab shout out host. Uy, Aljon Vlog, shout out sa'yo. Yung itang jacket. Aljon, parang babae yata to. Aljon yaw, sabi ni Sangkay B-Boy. Aljon. Babae to. Plus 1 ka po sa akin. Aljon, di ba? Sangkay. Vlog. Plus 1 po kayo sa akin, Ma'am Aljon. Ano ba magbasa? Aljon, di ba? Sangkay Aljon, di ba? Aljon. Ba't babae ito? Profile ito. Si girl. Plus 1 po kayo sa akin, plus 1. O, asawa niya ni Uncle Juan. Ah, kala kasi. Salamat po sa pagpasya. May jacket na po kayo. Plus 1 po kayo sa akin. Plus 1. Shoutout sa 5 viewers at 9 thumbs up. Shoutout sa inyo guys. Maraming salamat po sa pagpasya. Sinta itlog. 7 viewers. 7 viewers, shoutout sa inyo. Akin na yung donut, yung kalahati. Dali. Akin na yung donut mo, hindi mo yung kinakain. Yung papa. Yan guys, salamat sa harang ha. Anong trabaho Sangkay? Nasa Japan sila. Ah, okay. Di ba mga ano mo yan? Mga viewers mo? Yes. Salamat sa pagpasyal mo, Aljon. Six viewers at 8 thumbs up. Shoutout sa inyo guys. Salamat po sa pagpasyal. Naka 28 minutes na tayo guys at 48 seconds. Yes.
Hanggang salamat sa pagtambay mo sa iyong mga ano ha. Lagad. Hoy, may Bonsoy Mix TV. Shoutout sa iyo. Salamat sa pagpasyal. Magandang gabi sa inyo lahat. Ano ang Muli lang babalik. Fiona. Ano na? Ano na? Ano na? Oh. Pakihawak. Ano, parang yung babalik Ano ngayon. na yan? Kamusta na? Hindi yan, ano. Parang yung papakabog kami sa inyo. Nakita niyo yung outfit? Nakita niyo? Yung corona, nakita niyo? Bongga. Uy! Nagbalik pa! Nagbalik pa! Uy! May nagbalik na! 1, 2, 3, go! Ayos niyo ni Abby. Thank you. Okay, may mga ano ko. Pinarecruit ako galing ko sa mga ibang lugar. So sila po yung pinaka-pogi sa ano nila sa hangpan. Six viewers at 9 thumbs up. Shoutout po. Yun yun. Six viewers at 9 thumbs up. Shoutout. Email ako guys. Classic lang. Pakita ko sa inyo paano ako maglaro.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Initiate retreat! All troops, initiate retreat! The show is on. Initiate retreat! Initiate retreat! Okay. Unstable network. Heavy tricks. Nag-mobile. That's it. Wala magawa sangkay eh. Wala akong ano eh, B8 eh. Those old. Meron naman ako isang cellphone, nakikita-kita kong nag-ano ko, comment. Understood. Watch my blade. We're behind the goal. That's it. Tignan. Slain. Ally has been slain. Ally has Bonse Mix TV, shout out. We're behind in goal. Tawa man. Behind in goal. At tinawanan mo ko. Why is smiling? On my word. Talis ko na. Ito naman naman. Tambay lang. Fend off my Alaga. cannons. Alaga ko dyan. Thank you sangkay sa pagtambay. Try to escape. Behind in goal. Watch my blade. Naglalaro ka ba nito sangkay? Emil? Heavy tricks. Off with you. Initiate retreat. Ally has been slain. Keep your opinions. Ang gumawa naman. The enemy has slain the turtle. Watch my on my words. Kapit nila. Warming up for a bit of art. Ally has been slain. Now begins the fun part. Push first. Foolishness can cost lives. Request backup. Okay. Oo. Hey, go ahead. Ally has been slain.
Hindi pala tapos. Untamable. Why tame people anyway? Ally has been slain. Enemy rampage. The enemy has slain. Initiate retreat. Okay. On my word. That's it. Watch my blade. Ally has been slain. You better watch out. Our turret has been destroyed. My daggers hit hard. That's it. Our turret is under attack. My viewers, shout out. At 10 thumbs up, shout out sa Our inyo turret guys. has been destroyed. Salamat sa pagtambay. Watch my blade. On my words. Now. Petty tricks. This is not where I belong.
Mama. Ay, sayang. Hindi napatay siya. May ano pala, Aegis. Oh, sakit nila. Pinataba kasi. 3-1 na ako. 6 viewers, shoutout. Wait man. Bantay sa Torre. Wala na. Tapusin na yan. Patay. Ay, tapos. Ang gala. Patay. Wala na. Ingat pa. Oh my, gigo. Wala sa coffee. Nasa'yo yung coffee ko. Tingnan po sa ganda, kala mo rank. Oy, shoutout sa 5 viewers. Sumigalag shoutout sa inyo. Nakita niyo yung sleeper mo? Ha? Ayun yung sleeper yan dyan. Six viewers, shoutout. At 9 thumbs up. Siya niyo. Six viewers, shoutout. Sa kausang kay sa ano mo, premier, o sa tawag nito.
Naka-premiere mo nga. Walang bread. Oh, that's my coffee. 3 viewers in the house. May shout out. Not yours. Mine. My coffee. You give me coffee. Aba, ayaw mo ko bigyan. Bigyan mo ko. 4 viewers at 9 thumbs up. Shout out sa inyo guys. Share TV. Two viewers at 9 thumbs up. Shout out. Now, where's my pillow? Where's my pillow? Ano ang huli ko? Gusto mo guys? Kiss! Love you. I love you. Love you. Love you. Love you, mama. I love you, mama. That's mine. On my phone. So malapit na yung anniversary ng aksidente namin ni Kuya Boy. It's time to go! Uwi na tayo mga kapanalig. Hindi ko alam kung ilang days sila idol Jackals na idol dun sa pinuntahan nila. Hintayin na lang natin. Pagbalik nila balik tayo dito para makipagkulitan sa kanila. Diba? Umano muna tayo. Bumalik muna tayo sa bundok sa Kalapa. Babay muna tayo dito sa dagat sa may bukana. Ano pa ako nakalimutan? Okay na, all goods na. Ano ba yun? Okay, check muna natin lahat mabuti. Lalo na yung mga gamit natin sa pag-vlog. Madalas kasi. Ano pag may nag-iwan? Ito. Mga cellphone, Diyan, sarap ka siya. charger, gadgets. Oh, yan na ang close mo. Iwan na natin. Lalo ko mahirap. Pag walang time check.
Baba, jalan. Okay. Popo, tapos. Para ano, gimus. Wait. Wait mo na, excuse mo na naman. Ay, BI. Shout out BI Dares. Excuse mo na. Mega love shout out sa'yo. Kumusta? Ayun, ayun. 3 viewers at 9 thumbs up at 10 thumbs up na pala. Shout out po. Hi BI. Kumusta ang ano? Uy, 11, ano na? 9, 10. Hello everyone on chat. BI shout out sa'yo. Salamat sa pagpasyal. Salamat sa thumbs up. Nanonood ako kay Kapanalig mga kawaray. Kapanalig. Sugar dyan. Anong ganap? Ay, ito, kauwi lang galing kanina sa ano, pagtinda sa bangkita. Alright. Tapos na tayo ng pumana. Hindi ako makapag-live ng ano, gabi kay napupuyat ako. At tutuloy nila eh. Diba? Babalik na lang ako. Nabis ko ang palakay. Ilang araw din ako nawala. Simula nung pagbiya. Simula nung ano. Pag-uwi ko ng New Year, hanggang ngayon hindi pa ako nakakabalik. Yeah. 5 viewers at 10 thumbs up shout out. Hindi na ako kumain kala idol para maagal din tayo makauwi. Oras natin ay ano ba to? 8:39. Baka sa'yo yun ah. Oh, saan mo biyahe? Hawak mo yun ah. Express tayo ng umaga. Hey. Tapos na tayo. Mukha na. Bagay mo na. Labas na tayo ng mukha na. Malamig pa rin hanggang ngayon doon sa ano, sa Pambanali. Dahil hanggang ano pa yan. Katapusan ng February. Saan ka? Nandun na si Kaudol at si Kayubo sa Pambanali. Alright. Alright, magas muna ako. Unleaded. Utang. Okay, utang na tayo. Sige na. Withdraw. Okay. Utang to. Ay, masarap kaya lubuhan dito. Ang lagit na paramdam ko ngayon ah.
Kagabi kasi after live, di ba pawis na pawis ako doon? Nagpunas lang ako. Maya nakatulog na ako sa taas. Dito tayo sa water. Lakas mo. Where are the dinosaurs? Dinosaurs is an animal too. Is it an animal? Dinosaur is not an animal? Oh no? What is a dinosaur? Nagdadrive ako ng motor. Ang dami-daming pumapasok sa utak ko na mga gimmick na pwedeng gawin sa live. Yung mga gimmick, iba't ibang costume, iba't ibang kalokohan. Magamit natin yung mga material na Siyempre, alam nyo naman kahit pa paano. Yung utak ko may pagka-creative ko eh. Five na naman eh. Yan, 6 eh. Ilan mo? Kahit 1, ako sa mga pinag-ano eh. or 5. Mga 5 na naman eh. 5. 5. magiging masaya to. Walang bibitaw mga kabanalig ha. Salamat Five sa in the haba-haba bed. kong challenge na to. Little one Ako, said, ito pala kayo. roll over, roll Ilang days pa ang nilipas. Kaya-kaya natin ito lahat. Ipag lang. Salamat sa tiwala ninyo. 4,000. 4. 24. 4 na lang sila. Dapat tuloy na tayo. Nakasan mo, hindi ako makakarinig. Magandang umaga din. Other, I can hear you. Oh, bakit ako silang lahat? Oh, kaya, mali ko. Loading ako. Bakit tayo pwede kumain? For viewers, shout out. Fiesta ba? O, lumalamig na. Malamig na ng malamig habang tayo ay paakyat. Paakyat tayo ngayon ng Malakhang. Sarap na talaga mag-drive dito. Hindi ko pa never ko pa ito nakitaan na ng traffic. Pero siguro ko mga peak season, kaya ng summer. Parang isang peak sa maraming papasok sa maraming papasok ng mga nasumpo. Maraming gusto mag-outing. Sarap, ang lamig. Sarap sa paramdam. Nag-aano yung yung excited ka makauwi, tsaka yung sarap ng mag-ride. Sarap ng pakiramdam. Feeling ko sa mga pinagkagawa ko sa live, pakipot-kepot, sayaw-sayaw. Lelet na naman siyan ko. Papayat na naman yung mukha ko nito. Kasi grabe nga exercise. Tapos sa gabi, kepot-kepot ka. Pinagpawisan ka, grabe cardio yun. Tapos sabay kain lang, tulog. Kumbaga yung kinain mo sa gabi, matutunaw din agad yun kasi continuous na yun eh. Yung pagpapapawis mo, kumbaga continuous na nagtutunaw yung chance mo makakapanaling ng pagkain. Kaya tingin ko, tignan natin, sa loob ng isang buwan, maghalos araw-araw, gabi-gabi kong ginawa yung sayaw na yun. Tignan natin magiging pagbabago. Let's go! Ay, nakakarating
Nakaramdam na ako ng gutom. Paano pa tayo na makakainan? Gusto ko kumain sa ano yung banda doon. Ay, shoutout sa 6 viewers natin dyan. Ano, Prima? May campsite po. May campsite pala dito. Di pa kasi ako naliligo eh, kaya gusto ko kumain sa malamig na klima. Pag kumain kasi tayo ng mainit na pagkain, magpapawisan ako. At maglalagkit. Ang lamig na. Alam ko na, pakain na lang ako ng masarap na na pares. Sa kinakainan ko, masarap yung doon, yung pares, kahit tayo. Hey, shoutout. It's Surang Kalisao. Shoutout sa iyo. Kumusta? Came here to support. God bless me. Galap. Shoutout. +1 ka po sa akin. It's Surang Kalisao. Shoutout sa iyo. +1 ka sa akin. Thank you for coming my live. Thank you very much. I please short video. Hindi ko yung short video niyo po. Please short video po. 5 short video play natin guys. Salamat sa pagpasyal. Thank you very much. Man discover Herod Treasure. Shout out. Ayun, nagano na. Japper Sniper naka-apply. Loading? Okay na yung signal natin. Natin ko silang. Oh, ano ba yun? Hindi, nag-start na ako kasi yung kanina nag-update na naman yung ano. Oh, okay. Okay. Larga ka, Vista! Yeah, maayong gabi, maayong buntag, maayong ito. Ano yung ako? Ano yung talaga? Baka may dapat may ako na muli. Let's go! Ang maingay sa baba kaya dito muna ako sa taas. Siya na sa inyo at merong maingili. Panoorin ko sa inyo guys. Itong ano. Baka hindi nyo napapanood to kay Japper ha. Supportahan natin to si Japper Sniper. Ito yung ano natin. Idolo sa lahat. Hi! Hindi naman ako Also, maano my rin boy, to. shoutouts. Shoutouts, definitely. Ayun. Hi, sir. Sir, Joel Benda. Panoorin natin guys. Kay ano ni Idol. Live. Editor niya yung nandyan Daddy Los TV, shoutout. Black ball. Guys, masyado mababa. Should I give up? Sure, just... Ang ganda ng update ngayon, super. Super duper! Yes. Napakaganda! Ang ganda ng update. Grabe yung overtake natin and Parang ng daplas. Parang ng daplas talaga. super fabulous. Jay Rosales, yes, siguro, meron yun. Yes, siguro meron yun. Alright. O, Justin, yes. Ano ko yun? Bakit? Sana nakadarla si Kuya Dang pag nag-live. Namiss di ba? Namiss si mag-darla si Dang? Dito mo sa Bapuls. Ha? Nandun kasi sa orton baka man. Oo, talaga ba? Uy, ito naman ang pakano kakakapalaki. Mag-shoutout ka muna dyan. Kim Edwards Cortez, shoutout. Mga, bilisan mo ah. Yes. Melody Pena Flor, Ricky Jazz, ang aga ni Ate Ann Balson, shoutout po. Diba, aba lang yung aming baby kasi baka magtatahol dito. Ang sa baba kasi may bisita, biglang may dumating. So, dito muna tayo ngayon sa aming, pasensya na magulo ang aming kwarto. Hindi ko alam kung bukas pa uwi na agad ang mga kuya. Sana kasama natin mag-live tomorrow. Yes! Shoutout muna tayo kay Nelski 187 TV. Shoutout! Grabe. 50! Alam mo kung bakit? Ba't mo may racket? Sakit. Deserve. 50
58.47 ang dollar natin ngayon. Yan. Shoutout muna sa 560 natin na nandyan. Yes. Inagahat ko ng konti, mga 2 minutes kasi kanina nag-update na naman yung si YT. Bakit walang upload si Kuya Dang? Abangan niyo lang po, magkakameron po tayo ng upload. Sunod. Ah, talaga ba? Meron yung mga naka-private, ayaw niya lang kasi nauutlot, sayang, tapos hindi mo naman ma-sound next. Maganda sunod-sunod talaga ang upload. Ang dami yung vlog. Kasebio TV, shoutout! Ayan. Channel na walang vlogger! Shoutout sa'yo! Yes. Luming lovely mo ba? Kabog sila Fiona pag nag-ayos si Kuya Dang. Nako! Huwag po kayo mag-alala at ako baka hindi ko na kayanin at ako'y nahihiya na. Ang laki na ho ng aking tiyan. Wait lang. Tasan Manalo 2.0, hello! Mga Dilupi, hello! Shoutout! Ruel Gabo! Nagalang shoutout sa'yo. Kuya Bert TV, Wait lang. PWD Philippines, shoutout! Nahanap ko lang yung ano ko. Ano? Yung aking... Sana tayo, shoutout po, hello, ano? Rainbow. Oh, relabo? Rainbow. Antonio! Ay, Anthony pala. Tatay ko pala yung Antonio. Shoutout po, hello! Kamusta naman kayo? Tata Dexter. Ito kita rin. Shoutout sa Skyflex. Alam ko, Magic Flames. Lagi na napapamagicflex. Shoutout sa Skyflex! Hello! Shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan. Good luck and advance congratulations to all contender for this month. O, diba? Yung taral English. Anna. Yan, sabi ni Channel na walang vlogger, may nabili yatang yellow sa baba. Wala kaming tindang yellow. Hinahanap ko kasi yung ribbon ko, hindi ko makita. Should I give up? Or should I just skip? Ay, nandito na si Ann Banson. Yes. Ang ating human calculator. Shout out! Yan. Hi, The Rex TV, shout out. Ayan, nandito Ma'am Jenny Apica, Kim Edward Cortez, Melody, Yan, Katrina, Fish and Chips. Shout out! Katrina Lagan, Yasiya Vlog, shout out from Palawan. Ingat kayo. Oy, si Boy Tripping Vlog. Shout out! Ito yung alam ko na taga Mindanao. Si Boy Tripping. Oh, ito, tanda ko din to si Boy. Shout out! Shout out! Talaga ba? Yeah. Uy! Thanks, may girl, kasamahan ko dito, shout out daw. Naku, hihina yung upload ko. Kasabay ko mag-upload. Rapid tulpo. Sira. Malakas talaga yan. Shoutout kay Joel, Sir Joel Vega, Jelly Kiel, shoutout. Teresa Lopez, shout out! Yes, hello sis, lagi pogi ko itang malapit na wala pa nga sa Levang Dialog. Andy Ambay. Okay lang yan, medyo meron pa kayong araw na madami. Oy, malapit na! Tingin na ang sayo na! Paghukom! Tatalian na po ako sa liig. Parang ngayon man, parang nagsisisi ka. Meron ka pa. Pwedeng huwag magsisi. Meron ka pa, may lang. Ay! Woo! May pagkulan! Shout out po kay Kuya Dam! Oh, syempre. Arnel! Lucero! Shoutout para ng kating. Wow, may pakulay! Thank you sa pakulay mo, idol! May pablo din naman eh. Kaya nga. Thank you so much. Reynaldo Rama, shoutout and Red Official. Magkano ang ating dollars for tonight? Shoutout sa Nalito si 5 Ate viewers. Jenny. Wala na. Ate Jenny, ang shoutout. Isang ice cream ko dyan. Ice cream yummy. Ice cream good. Ano yung chill-chill? Yes, yo. Uy! And sabi niya Ate Ann Panzon, shoutout to kay John Kiao. Jellicle, hello! Hi, Leo Mancino, shoutout. Shoutout sa ating 900 no? Pag hindi na mag-start na tayo, Odell. Let's go! Kuya Dam, Lurelo! Ako din tarnilong niya. O syempre, metos mo yan, isang! Diba? Yan din Manila, may napigilan ko mag-explanan mo. Please lang sana habang di kami sa Manila. Shoutout sa kuya, nandiyan pa sila sa Burias. Ayan, ingat nyo na palagi kuya. Basta huwag nyo akong makakalimutan. Dalan nyo ako ng pasalubong. Gusto ko pasalubong. Alam mo na, tumingin ka lang sa mata ko.
Alam ko na. Mas maganda ka lang kung hindi ko na. Sige. Kung pasalino ka talaga, anong pasalubong ang hinihingi sa mga tao? Babae! Oy! Pizza! Babae! Butot! Isda! Malasugi! Yung ilaw. Dili kilaw, malasugi! Malas, okay. Malas. Sige. Apa! Malas ka! Ina mo! Hindi ka nakasal! JML, shout out! Brown. Shout out. Julie Franco, shout out. Christian Chin, shout out. Brendan Roy. Ayun na, sinabi. Shout out down from sabi niyo, Romeo. Pa-flights na kayo, Kuya Darius. Wait na lang po kasi siyempre nung antay mo po kasi kasi napakalapit sa puno sa kasal. Kailangan mo na namin iintindihin po muna yun, di ba? Siyempre ako, may tabi pa ako sa taas. At Ninang Josephine, and Nino One for a shout out. Wow! Shut up po! Shout out po. Chimera Nayang Perusa Domingo, shout out po. Okay, number 1, hashtag official. Shut up! Sarili ko na yun. Yung tornado, yung masayang film na. Hindi ko naman kasi alam yung tornado na yun eh. Ang alam ko lang kung ano, giling-giling, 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 nagulawang taba, Ay, kuya, yung kanilang, yung ano pala to, yung nakakaano sa yung pwede yung pala, ano, yung parang nakakaano siya, nakakanto. Yung pala, yung parang gusto ko itong group. Kuya, birthday day! What kayo na? Kakalinis ko lamang, kakamag ko lamang, kakalinis ko lamang. Sorry. Malis. Saan, David, kami sa Hindi mo malis. Yung titigan siya, ang librong pangkatagalugan ay nakakapagpagpagabag. Yun! Nakakapagpagabagabag. Nakakapagpagabag. Nakakapagpagabagabag. Nakakapagpagabag. Nakakapagpagabagabag. Oo, ano rin din? Nakakapagpagabag. Nakakapagpagabag. Nakakapagpagabagabag. Nakakapagpagabagabag. Nakakapagpagabag. Ako'y kinakabahan. Ayun din. Nakakapagpagabag. Okay. Shara sa 1,000 na dyan. Tayo na isla. Simulan na natin ang kulitan. Kasama sa dyan ang Rockstar. Hindi ko yung mga person. Ay, tiraw ka dyan, hindi lang ako na. Joy, tandak, Shara. Romeo, Mako, hello. Oh, huwag kayo masyadong tumawag. Baka mamaya kay Mako ito. Kakahiya sa inyo. Sherilyn Dumawan, shoutout po. Permission to drop banners. Thank you po. Salamat sa pagbaba. Salamat po. Salamat sa pagpasyal. Thank you very much. Alright. Argos. Hindi po ay pinto po yan. 1K na! Nakapin na po kayo, Ma'am Jemelyn. Salamat po sa pagpasyal. Salamat sa patamsak po ako. Dumawan. Patamsak po. Thank you po sa pagpasyal.
Ang kanyang kapartner! Kabuga! Baba sila. Kabugay! Hindi mo baka ano nangyari sa inyong dalawa? Dating number 2 at saka number 3. Nangyari na din second to the last. Pero kaya pa yan. Nibali ka bugoy. More power. More. Okay. Kahapon ang naipon ni Kabugoy ay 163! $163. Ngayon, ang naipon ni Kabugoy ay 174! $174. At sa magkano na natin yung calculator? Wala ba? Wala pa. Ayan. Kaya ang dami na. 10,173 pesos ang meron na si Kabugoy. Ayan. Bagsak si ano mga kawaray. Bagsak si Kabugoy at saka si Rigondox. Ay, walang iba. Dating number 3 si Rigondox. Ngayon bagsak siya. Frankie! Frankie oh. Tumakas si Frankie oh. Naungusan sila oh. Ang naipon. Ang naipon ni Frankie kahapon ay Number 10 yan si Frankie. Ano na ngayon? Number 7. $140. Yes. Ngayon, May mga umangat. may umangat, may tumaas, may bumaba, may naipit, may nangitim. Napalhapak ka na si Kuya. Okay, diretso. Ang naipon ni Franstar ngayon ay 184! $184. At sa ating peso, magkano yan? Uy, Don Mark TV, may check ka. 10,758! Oh, laki na nun. 7 days pa lang na pag-vlog. Doon naman tayo dadago sa kapito. Tama ba kapito? Yes. 2, 4, 6, 7, 7. Wow, may Ay, pangwalo pala si Don Franstar. Mark TV, meron na siyang 358,000. Wow! Ayun, shoutout muna. Don Mar TV, hello! Hi! Ayan. Yan, number 7. Ang ating number 7 ay wala bang audition? Jokes MTV! Uy! Si Jokes ang TV! Aba, magbito! Mga umangat ang mga carbonara! Ang mga kalbo
Laki ah. Yes, hindi pa rin sila pasok. Napakalayo na nila, pero napakalayo pa talaga ng hahabulin. Oh my God. Habol, habol. Yung mga nasa baba, ha? Habol, habol. At sa peso, sinisino ka ko. Ang ganda dyan. Wala kang tatain. Wala ka sa drummer. Sa peso. Sa peso nga eh. Ay. Si Jokes MTV ay meron ng 12,220 pesos. Yun. Ang aning. Ay, wala ba ulit siya? Mapaiwan ba? Ano, Tiger? Ang isa pang kalbo, Kuya Jan Edor! Ayaw niyo magwala ka dalawang kalbo. Ano? Dalawang tubaw. Shoutout sa 3 viewers. Lagi silang Number tingin. 6 na si Kuya Igor, oh. Laku-laku. Number 8 yan siya. Alright! Ang ating naibalik na Igor kahapon ay 110! $110! Ang Igor ay 216! Ay, $216. Ay, naibo! Diyan ko yun! Magkano sa pesa? wala ka namang kinuha dun eh. 15,202 pesos! Okay, okay. Okay. Ayan. Teka, teka. At, tingnan mo din naman. Ang ating Oh, ano? Ang ating. pang number 5. Eh, wala na. Kundi si... Teka lang. Ang laki na dyan na! 2, 4. Nabila ko na. 5. Kabungat! Uy! Bumaba si Kabungo. Ang tao! Number 4, Ang bumaba. loyal na tao! Ayan. Si paring kabungot official. Hapon. Kahapon na naipon ni Kabungot ay $202! $202. Yes! Asok na. Magkano naipon ni Kabungot? 220! $220. Yes. Eh, palimpasok si Kabungot. At sa peso, magkano yan? Tumataginting, kulang-kulang, labis-labis. Magkano? 12,863 pesos na meron si Kabungot. Yun, meron na 12,000. Meron, tayo pa din. Meron Let's go. malayo pa. Ayan. Tatako na tayo sa pang-apat. Pang number 4. Oh. Gawa mo na. Nalulutang. Nalulutang. Ikaw, wala kang lubig. Ginabangan kita. Number 4 naman ay ako si Sir. Apa? Mendes? Kamuning! Oh, Kamuning! Kahapon, ang naipon ni Kamuning ay 275! 275. oh, congrats kay Kamuning, oh. Bagsak yan si Kamuning sa number 10. Ngayon, number 4 na. Kamuning official. Shoutout kay Kamuning, shoutout. Congrats. 462! $462. Yun, oh. Laki, laki. Ang dali. Ang laki ng idinagdag ni Kamuning. Laki, oh. 227. Ang laki na agad ng inano niya, oh. Peso. Pero kulang pa rin, oh. Bitin pa rin. Dapat sila ay meron na yung $131 ba? Ang daily rate nila, alam? 900. 931. 27,000 Uy, magkano mo yung peso. isang peso? Ay, ay. 27,050 pesos. Yun. Ang naipon ni Kamuning. Ang ating pangtatlo ay wala pa kung isip.
Kabungot, 220. Tapos, muning number 4, na merong 462 sa pesos ay 27,013 pesos. Tama naman. Tapos, si Kapanali kahapon ay meron ng 809. $809. Yes. Ngayon, ang naipon ni Kapanali ay... Wow! Wow! $1,122 ang naipon ni Louie TV. Magkano sa peso? Human calculator, labas! Grabe! Nadaan sa sayaw-sayaw! Grabe na. 65,603. Laki, congrats, Kapanalig. Galing niya. Pesos. Naka 65, 7 days pa lang, oh. Pang number 2, wala na reserve! Masa, kakating upuan. Number 2! Ba? Teka lang, ano ba? Ang gugulo ng ano? Ano ba yung sinasabi nila? Ano na nangyari? Hindi kasi may sinasabi sila kay Kang Mars bakit 15K tapos kay Kabungan 12K. Ano 12, 15K? Ah, 15K yung binanggit eh. O, sige, balik tayo. Okay, number 2. Number 2, Pati ako nagugulman. Okay, number 2. Ang ating number 2 ay wala ba reserve? Kanuto! Si Barbara pati ng Si ating number 2. Canuto, si Barbara! Si Dad, Ano ba siya? Ang ating Barbara ay nakaipong kahapon ng $909! $909! Yes! Dito nga. Nagugulan. Wala ka siyang ganito. Dito. Masakit yan. Ah, sige. Ang naipon ni Barbara ngayon ay... $1,220! Wow! Woo! Ah, sige, pasok mo pala si Pasok si Kapanali. Kapanali. Ay, tsaka si Kanuto. Yes, pasok. Tatlo, pasok sa yung 1, 2, 3. Sa peso, magkano ang naipon ni Barbara? 71,333 Wow, pesos congrats na kay meron Kanuto. si Kanuto. Napakalaki tayo ng lamang niya. Congratulations! Yan. Ayan. So, konting commercial muna tayo. Wala lang naman. Tumabi lang ako at namisikip eh. Okay. Ayan. At ang ating number 1, nag-iisang ikaw. Numero 1, babanggitin ko na. Wala na, kundi si... Noli! Kuya Noli Vlogs. Ayun. Grabe, ang galing ang ano niya. Kuya Noli Vlogs, natumbok mo. Kahapon, ang naipon ni Kuya Noli ay... Grabe. Kay Kuya Noli pa rin. $1,376. 1,000. $376. 376 kahapon ha. Grabe ang in-advance ni Kuya Noli. Ngayon, ang naipon ni Kuya Noli ay... Magkano kaya? 1,561! Oh, laki ah. 1,560. Lakas ni Kuya Noli, mga kawaray. Solid. Oh, Dapat meron pa lang kulang-kulang 100,000 na sasahurin, oh. Sa 7 araw pa lang, ano? Ay na sinasabi ng kuya na upload lang ng upload. Kahit mahina, dire-diretso gamihan ninyo. Kasi Kaya talaga grabe din malaki kasi ang ang solid supporters ni Kuya Ayun na Noli. nga. Yan, sa 2 peso. kasi. Sa peso. At sa peso, magkano ang naipon ni Kuya Noli eh? 91,271. Grabe, oh. 7 days pa lang yung mga kawaray. Naka 91,271 pesos na. Yung ating nasa Grabing ibaba. laki. Anong gagawin? Kailangan humabol. So by the way, Laki once ng again, agwat thank you nila. so much sa ating Wait human lang. calculator. Yan. Thank you kay Ate Ann Banson. And next na magla-live ay Sigaw mo lang Ali! Ang maglalay po ngayon. Lipat tayo, Lipat po tayo. Ay, Kapanali. Ayan. Kay sino ka bang pangalan namin? Still Louie TV.
Pag ano yun, next life. Grabe si Kuya Noli, oh. Kulang-kulang na, ano na lang. Kalahating Wash your hands! Para, what? Ano? See? Wash your face, don't wash your hands. Your face, your... What you... Well, mukha na yan. What is wrong? What is the meaning of this? Ano ba nangyari ng baby na to? Para kang ginira pare. Oh boy. Ano man ito? Anong mukha yan? Ano yung mukha? Ano ba yan? Pinagpapalit kita dyan, pinaggagawa mo doon sa mukha mo. Papa. Come on. Hugas ka ng mukha mo doon, hugas ka. Puruting kita. Mukha mo. Wala ako naman. Hindi mo tatanggal yung sopa. Pwede. Saan mo tanggal yung isa? Ikaw may gusto niyan, maglagay. Masarap mo. Mukay pa eh. Kulit mo ba? Ako na buhagin. Nawa ko sa inyo. Masurahan. Masurahan. Hindi mo naman inaano yung kamay mo. Tama na. Ano? Tara, tara. Dito. Dito. Labas, labas. Hoy! Oo, ano ka? Sana yung damit mo. Kulit ka. Ano ba yan? Halika nga. Hindi pa nga tapos eh. Da. Imbis na sa papel, hindi sa mukha. Buang ka man. Elsa, hindi pa tapos. Ikaw may gusto niyan. Paluin kita. Dali na. Tama mo na dito, hindi pa tapos. Ikaw gusto mong sulit na mukha mo. Tingnan mo yung tsura mo para kang ano. Halika muna, di pa tapos. Ikalukuhan. Halika rito. Halika. Saway ka. Teka, patingin ako. Wag na pumasok doon. Mga grab, holiday deals here on Shopee. Check out with up to 99% off plus free shipping vouchers. Ano na naman ginawa ng dalawa? Amazing deal. Merry shopping Christmas! Download Shopee now. Magpalit ka doon.
Shout Magastos pala out. itong ganito. Hoy! Si Negro Santos! Shout out. Sa Memory Vlog, shoutout po sa iyo. Salamat Idol Marky, Waray TV, Official Dan, okay, thumbs up, please support. Anyways, thank you. Salamat sa pagpasyal. Shoutout sa iyo.
Ay, shoutout, Criselda Channels. May Bunsoy Mix TV. Shoutout sa'yo. Nakabag lang ako sa'yo. Thank you. Salamat. Nanood ako kay Panalig eh. Kulit eh. Ganda, may vlog siguro yan. Nagulat ako sa'yo. Gulat kayo. Siya na. Ay, salamat po sa 3 viewers at 11 thumbs up. Shoutout. For viewers in the house, shout out. Shout out T, shout out T. Maya mag-out na rin ako kasi ay di pala. Kailangan ko lang pala yung cellphone ko na yan. Nag-live dyan. Hayaan ko na yung ano ko dyan. Tanggalin ko na nakapin si Ma'am Gemalan. Ang Dumawan. 5 viewers, shout out sa inyo. Oh. Saan ka punta? Magkuha akong mamaya ng kalakal ko. Paninda. Pambukas, paninda ko bukas. Malapit lang naman. Saglit lang. Mga 3 oras lang. Five viewers, shout out. Portion pa lang to. Oh? Saan charger? Parang mga charger man. Pero mga charger. Ayan, mga charger. Tara mo na. Lang guys, i-charge ko lang. Shout out. Hi idol, shout out sa iyo. I'm Criselda Channel, bigyan kitang jacket. Hi Ma'am Criselda Channel, sabi ni Sun Memory Vlog, shout out sa iyo, Sun Memory Vlog.
Shout out 3 viewers. Ito lang gumawa ako ng thumbnail. Oh. May upload ka, madam? Shout out 3 viewers. Ito lang gumawa ako ng thumbnail. Shout out sa 4 viewers at 12 thumbs up. Shout out po. Oy. Sir Jids. Sir Jids to. Sir Jads. Thank you po. Salamat po sa pag-flash Sir Jads. Mega love shout out po. Thank you very much. Thank you po sa pagpasyal, Sir LPM host. Maraming salamat po. Sir, salamat po sa pagpasyal. Oh, pwede man. Oh, ano man, malabo man. Thank you, Sir Judge, sa pagpasyal niyo po. Wala pong anuman. Maraming salamat po. Thank you very much. 5 viewers, mega love shoutout po. Naka-live din pala ngayon si Sangkay B-Boy, guys. Sangkay B-Boy naka-live ngayon. Nagpasyal yan kanina siya na dito kanina. Ate Cruzelda, sabi ni Sir Judge. +1 kayo, Sir Judge, sa akin, Sir Judge. Thank you po. Salamat po sa pagpunta sa akin live. Thank you very much. Barat na si B-Boy sa jacket. Good evening po. Oy, Akari Velasco, mega love shoutout sa iyo. Kumusta? Hi, Sir Raymond, sabi ni Cruzelda Channel. Salamat po, Ma'am Akari Velasco, pagpasyal. Ma'am Cruzelda, 6 viewers, mega love shoutout at 13 thumbs up. Animals, nandiyan animals sa iyo ah. Labo. Loading man kayo. Sasarado mo pa yung pinto, ah. Daghang salamat, Mr. Marky. Thank you po, Sir Jad. Salamat po. Salamat po sa pagpasyal. Ma'am Akari Velasco, +1 ka po sa akin. +1 po kayo, Ma'am Akari Velasco sa akin. Thank you very much. Yun lang ako mag-iwan ng bakas. Basta +1 po kayo. 5 viewers at 14 thumbs up. Shoutout po sa inyo. Ay, 13 thumbs up po. Shoutout. Ano? Ano kaya nag-live si Pop? Oh, iba kasi Sir Judge hindi nagbibigay talaga ng jacket ngayon. Kahit ako hindi ako nag-jacketan ng iba. Yung mga pinapasukan nating live. Iwan ko ba't ganun. Amping po, amping din po. Ingat po kayo lagi. Salamat po sa pagpasyal. Ma'am Cruzelda Channel, shoutout. Amping, Ate Cruzelda, sabi ni Judge. Sinama ka na. Okay lang po, walang problema. Thank you, Sir Jets. Hindi pa kasi pa ako nakapag linis ng mga jacket ng mga sa akin mga viewers. Kaya hindi ko kasi alam paano gawin yun. Kaya hindi ko magawa yung pala ginagawa nila sa live. Hindi ako pag-linis ng mga jacket. Tinanong ko sa YouTube, hindi ko magawa. Nila ako na lang. Salamat, Raymond, ito rin ingat, sabi ni Cruzelda Channel. For viewers, share po sa inyo guys. Salamat po sa
16 na po kayo ano, Sir Jets. Dagdagan ko pa isa. Para 17 na po. Yan, 17 na po kayo. 17 na po kayo. 17. The viewers in the house, shouting is in yung lahat, guys. Yan, viewers. Sana. Hey, Brian Bonas, shoutout sa iyo. Kumusta? Good evening, kabayan. Thank you rin sa iyo, kabayan, sa pagkalaman sa pagpasyal. Plus one ka sa akin, kabayan, Brian. Ay, Martin, si sayang. Ang dami mo na pa ng members, ah. Hindi pa naman makapagpa-member sa iyo, ah. Two viewers, shoutout. Gusto na channel, salamat po sa pagpakaway-kaway dyan. Thank you very much. Ano ba yan? Brian Bonas, shoutout. Baka hindi mo ba nalikitan na si Ma'am Corselda channel? Pasya lang siya. Yung main channel niya, Corselda channel. Dami na mo pa. Salamat po sa mga viewers. 14 thumbs up. Shoutout sa inyo. Ano? Please. Tapukain mo na yung shirt mo. Wala ka dadalhin. Dalhin ka na doon. Dalhin na doon. Huwag dyan. Dito. Dito, dito. Please, please. Dito na. Lang, hindi magbabasa na naman ng mga kung babasahin yan, paluin kita.
Umihi na. Umihi na. Babasahin niya. Umihi lang. Umihi lang. Isa. Lumabas ka na dyan. Umihi. Sus. Ano ba? Iihi ka kain. Kaya ba? O baka tatantay ka na. For viewers, shoutout sa inyo guys. Mga 2 hours na pala tayo. Five viewers, may shoutout. 6 viewers, shoutout. Snap Bossy Sauce. Loading ba? Choppy. Choppy ang Bossy Sauce. Loading nga. Mga sang... Choppy. Choppy pa rin ba? Shoutout sa 6 viewers. May grab shoutout sa inyo guys. Saan na naman yung paglabas? 6 viewers, shoutout sa inyo guys. Shoutout sa 4 viewers. Shoutout sa inyo. Paligas-gas man. May 7 viewers, may gano'n shoutout. Ano?
Shout out. Shopee talaga. Shout out. For viewers, shout out. Okay na to guys. Shout ko na lang Shopee yung aking live. Salamat po sa mga pumasyal sa akin live. Thank you very much. Mag-out na lang ako. Shopee man. Thank you very much po. Maraming salamat po sa 4 viewers at 14 thumbs up. Pasyalahan natin siya ng Sanay Biboy Naglan.